Lupasi manatekla kay hinbayaan sandi ay niya kay diri maaram sumayaw si Chacha kay ang sikiniya puros wala maupay kuno si Mrs. Glava bisan arog na diri na retera mapabugi mang tanggo pa o Chacha kay ngani sa disco mag-aga bisan diin na sarayaw permi imbitado permi kumbigado mapa islaman syudad ubuntu si Mrs. Glava ang kilalado DJ Rex. Oh yeah. The dance floor is now open. Mix one exclusive. sa edad niya di kagad masugad nakaya pa niya ang magdiad-diad kung tumalibong man agi daw kakurong isang hataas ang kanya tapong damo ang estilo sa kanya pagsayaw salit magkaranaw damo ang nanhimang raw Pax na trumba salsa mapa swing pa patanan nga sayaw maaram siya bisan diin na sulu sarayaw permi imbitado permi kumbidado mapa islaman syudad ubuntu si Mrs. Glava ang kilalado Naglupa-lupa si manatekla kay hinbayaan sandi ay niya kay diri maaram sumayaw si Chacha kay ang sikiniya puros wala maupay kuno si Mrs. Glava bisan arog na diri na retera mapabugi mang tanggo pa o Chacha kahit ngani sa disco mag-aga bisan diin na sulu sarayaw permi imbitado permi kumbigado mapa islaman syudad ubuntu si Mrs. Glava ang kilalado The dance floor is now open. sa edad niya di kagad masugad kaya pa niya ang magdiad-diad kung tumalibong man agi daw kakurong bisan hataas ang kanya tapong damo ang estilo sa kanya pagsayaw salit magkaranaw damo ang nanimang raw Pax na trumba salsa mapa swing pa patanan nga sayaw maaram siya bisan diin na sulu sarayaw permi imbitado permi kumbidado mapa islaman syudad ubuntu si Mrs. Glava ang kilalado bisan diin na sulu sarayaw permi imbitado permi kumbidado mapa islaman syudad ubuntu si Mrs. Glava ang kilalado si Mrs. Glava ang kilalado si Mrs. Glava ang kilalado DJ Rex. Oh yeah.
DJ Mark on the mix, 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 on the mix, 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 mix. Buena Vista Mix Club.